Dyan, Mercado, sa Gadila-Dila, Santa Rita, Pampanga. Ang pogi ko. Uy, shit sila. Susunod na. Ibang araw pa nag-vlog na naman tayo ngayon. Mega shout out. Mag-subscribe, mag-like para sa ating video. Pag-video tabat-tabat sa iba. Shout out ba kay Lolo Roger? Gano sila? Hello po, shout out po. Vlogger po ako. Shout out po. I'm Steven White again, Mercado, sa Gadila-Dila, Santa Rita, Pampanga. Ang pogi ko. Shout out po. Shout out. Yan. Uy, yan na. Sila kuya. Mega shout out sa kay kuya. Bulbok. Yan. Ito po. Shout Bak. out. Shout out. Yun na. Nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli. Pero bakit sa akin mo lahat isisisi? Dak po more. Sila kuya. Yun. Sige. Shoot na yan namin. Kuya. Wang mo kung paratangan. Uy, shit. Shit na. Mega shout out. Pakita mo. No, hindi. Maganda yung camera. May camera, ang ganda nga. Ganyan yung kilabon, di ba? Hindi mo nabili yan. Hindi mo binigay lang pa. Sponsor po. Uy! Yan. Sa YouTube yan. Awa. Anong pangalan ng YouTube mo? Gingging Cervantes po. Gingging. Cervantes po. G-I-N-G. Awa. Cervantes. Yung pang-vlog talaga. Tsaka meron pa pong isa pong camera. Yung umiikot po. Awa. Kay kuya na lang daw. Sino ginanag ba? Wah! Mundo siya. Sige. Si kuya. Sige, dakdag ko more. Wala nga lang na uga kanina. Yan si kuya. Mega shout out. Yan, alis na sila. Mega shout out lalay. Ano ba yung sa kanila? Ano ba yung namin nila? True. Bubulungan. Tatlong kuya yan. Pasok na nyo na yan. Sige na, pasok nyo na yan. Maghintay pa kayo. Sige. Sige, shout out. Oh, tika na. Sige, kuya. Pogi daw siya. Oh my gosh, Sarah. Wee! Oh!
Sila Kuya, mega shout out. Go. Yung si Kuya. Nadagdag. Ay, yung aking aso. Oh, may motor. Ay. Ganun. Kinuha. Pasok. Pasok na. Yun. Hindi niya kumatapos. Tawa na tawa sila. Wow! Baby, shout out. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, pagka-share ating video, pakipindot ang button sa iba. Ay, shout out pala kay Lolo Roger. Ay, di ba wala pasok ni Kuya? At ngayon ay uulan na panahon. Uy, munti ka na, sayang. Di pa napasok. Yeah. Ano to? Di po sa amin. Oh, sa akin iyan. Ang pogi ko. Ang pogi daw ni Kuya. Oh, kailangan madilim. Uy. Boom. Tira da. Dak, pamor. Eh, di pa na-shoot. Woo. Ano, shoot mo na, Kuya. Gingging Cerebantes po. Gingging Cerebantes. Opo, shoutout na lang po. Shout out.